Oo, ito ako gusto ko. Isang magandang gabi po, ma'am and sir. Ang lulutuin po namin ngayon ay swam na itlog. Ang cook po natin ngayon ay walang iba, si Hapong Sak again. Ay po. Ano yung mga ingredients natin ngayon sa swam na itlog? Sibuyas. Hindi, sibuyas muna. Okay. Ay, bawang. At piniritong tuyo. Oh, yung itlog. Itlog. Kasi sinabi mo na kanina yung itlog eh. At lalagyan po namin ng dahon ng malunggay. Okay, masustansya yan. Oh, masustansya. Okay, oh. Masustansya. Tinitir. Mag-iwan na po ako ng bawang. Bawang. Ang muna po. Ang binili niya akong bawang may ano, parang luma. Oh, Marami na to. marami na yan. Yung bawang mabango, no? Oo, mabango talaga. Yung bawang apusak, no? Ang bango, no? Oo. Saka Pagka dapat ginisa maliliit mo. ang iwan nito para ano, mas malasa. Kami, nung maliit kami, lagi niluluto ni nanay yan. Hindi pumapalya. Dahil itlog lang yung kayang bilhin niya eh. Saka tuyo. Saka tuyo. Noon, kalating tuyo. Ngayon, dalawa ng tuyo yung kinakain mo. Oo, dati kalating tuyo lang yung ulam namin. Tapos, Kasi ito may sabaw na. yes, marami. Madali pang niluto. Oo. Talagang lang tayo, ganyan niluluto natin. Yun, ganyan. Masarap naman to eh. Kaya lang itlog na, Native. native. Kasi wala tayong pambili niyang itlog na yan eh. Oo, may manok tayo noon. Halaga. May alaga kami manok na native. Pwede na. Dati ang itlog, di ba 3 piso lang? Ngayon, magkano Ah, yan? ngayon 11 na. Onsi na ito. Kada isa? 200 Oo. yung binili ko. Dati talaga, ang alam kong ano nun dati, 150 pa yung itlog. Isang tray. Hindi, isang piraso, 150. 150. Ngayon, 12 na. 11? 11 na ngayon. Ang mahal na pala. 200 yung tray na binili ko. Oh, start ko na no. Kasi Wait lang. Hintayin mo muna si hintayin natin siya nanay. po. Oh. Lalagyan na natin to, masarap po. Oh, lahat. Sige Ano po, muna, masarap masustansya yan. yan. Ito nga, masustansya. Hindi naman po matanda ito, mga masarap. Ito ang madaling lutuin. Madali mo ng bawang. Lagay mo na yan. O, lagay ko. Mas masarap, maraming bawang. Ayan o. Kaya bumili ako maraming bawang sa sibuyas. Oh, ang dami Bawang ng sa bawang bawang, tsaka mga sibuyas nila. Yung nagtitinda pag biyernes. Yan. Kay kay Minerva. Sa kanya ko binili. Ah, yung naglalako? Oo, doon ako binili. Pwede Yung na yan. nakatricycle na kulong-kulong? Oo. Bumili ako ng Start ko na yan. Ah, start na niya yan. Okay. Oh. Tete, kailangan pa ito. Kailangan sumunod ako dito dahil ako yung cameraman. Iba-iba. Oh. Say hi ka! Subscribe ko. Okay. Please subscriber po. Voice po. Please subscriber po. Try po. Okay, why po? Okay, why po daw? Dito ako sa. Salit tayo. Hindi mo say hello. Sabi ko yan. Sabi mo, say hello. Bakit? Wala tayong sandok ata dito. Ay, ito na lang. Sunset. Kuha ka sandok. Wala Wala tayong tayong sandok. sandok. Saan? Saan nagpunta yung sandok? Tumakbo na yata. Makbo na. Dami yung stock ni Patir ha. Oo. Ayan. Yun oh. Bango, Dati bango. lang, sa
ko na po ang bawang. Oh, yun, oh. Diba? Amoy pa lang, ulam na, pusak. Mhm. Ang bango. Ang bango. Lagay ko po ang sibuyas. Okay. Ang bango. Po, ito akin na abulin ko po. Abulin. Abulin Po, abul ko na yan. Oh, maganda. Maraming bawang. Yan. Ang sarap. Ano susunod na next step? Po, pakukulo pagkatapos kung kumulo, ilagay ko po yung itlog. Sasabayin ko po ang tao ng malunggay. Madali lang, Yan lang no? po, madali lang luto to. Pero masustansya. Oo, ito ang pinakamasustansya. Madilisan lang, no? Mabilisan lang. Mas masarap sa baboy yan. Lagyan ko na po ng tubig. Lagyan ko po Okay. para masarap. Oh, masarap. Maraming tubig. Maraming Lagyan ko sabaw. po ng asin. Asin. Okay. Tapos, Betchin, hindi ka maglalagay. Maglalagay ako. Pampalasa. Konti lang, konti lang. Chokom sa Koreano. Sa mga Koreano, chokom. Parang galit ka yata kay Apor naman pagkasabay ng labanan. Takpan ko para Okay. lagyan ko ng mantika. Yun, no? Ang mantika niya po ay mahal, golden. Gold. Sarap to. Kami, pag wala kami maiulam, yan ang iulam din namin. Oo, ito. Ako gusto ko to. Pangmasa to Lalo, eh. paggabi. Oo. Tingnan mo, ah. Magluto, no? Hindi pa yan. Hindi pa yan. Pinapakain. Kumukulo na po. Uy, Kumukulo na. sabi siguro, pinapatay ako na. Uy, ang bango. Yaman muna, kahit unang kuluyan. Maganda yung makulo talaga. Ang bango. Masarap na brown para ano. Para crunchy. Kumukulang pa naman yung panahon. Nasarap kumain niya na po. Oo. The best ito. The best of the best, no? Yes, and the best. Ito ang masarap na pagkain at yo. Yes. Mirito. Yes. Pwede na yan. No, mas gusto kong kumakain sa ganyan kaysa sa restaurant. Ano? Ako rin, hindi ko pagpapalit ito. Masarap. Hinahanap-hanap ng ano yan, taste. Dati, ang binabaang ko pa niyan, tuyo. Parehas tayo. Ano nag-aaral ako? No? Yun, no? Kami hindi nawawala sa pagkainan namin yan dahil mura lang. Hindi magastos. Nakapusa. Malunggay. Yung itlog niyan, itlog na ng ano, native. Kumukuha yung tatay ko sa mga itlog ng mga native na manok niya. Kami rin dati, may laga kami yung tatay ko. Kaya kami, pag kumain kami ng manok o baboy,
ang sinasabi namin, masarap yung liig namin. Sa Kapampangan, manyaman na kebatan. Ah, bulong ng kalamunggay. No? Lahat ng malunggay. Daon ng malunggay. Luto na. Luto na. Ang bilis, no? Yun, no? Ano, baka matamis, maalat, o ano? Matamis kasi matamis ang pagmamahal mo kay Papa. A few moments later. Lord, thank you po sa mga binibigay ng biyaya. Ibabalik ko po ang papuri at salamat sa inyo. Hallelujah. Amen. Amen. Mauna na si nanay. Opo, gusto ko kanin ng malamig. Ito ang paborito ko. Kahit po araw-araw malamig ang kinakain ko. Saglit. Oh, shoutout po si yung mga tao ko. Shoutout sa iyo, Kuya Tonet. Paquito Diaz, Tonyo Bayawa, si Renzo, si Buboy, si Parimbong. At saka yung mga pinsan ni Apple, no? Sina Bayaw, Bayaw Edgar, lahat nandun. Sila Nika, sila Tita. Mga tita ni Apple, no? Hindi ko na isa-isa yun, marami sila eh. So, kayo, sino pa shoutout mo ma? Po, Yes, shoutout ka sir, na. kanina. Na, shoutout sa staff. Ang Shoutout sarap ng po sabaw. ang mga kaibigan ko, si Ruby eh. Masarap na sabaw? Ah. Lahat po, Pagkuha tiraan pala ko kita na. ng inumin, ano? Tirap ko na sabaw. Mm. Kain na po tayo. Timo. Ayun na po. Ulam po namin, tuyo. Mm. Say hello, Lola. Hello. Lola, buti po. Mabuti po. Ang sarap. Na, Ay, ano? buti po. Sweet? Ang sarap ng sabaw. Hmm. Oh, Napusak. Sabaw pa lang ulam na. Masarap ano talaga kumaya? yan. Ha? Kamusta Ah, na, lang sa wasak? itlog. Gusto mo? Kamusta, wasak? Okay lang. Ay, bisa yung ano? Pampang mati tayo. Ang sarap ng sabaw. Rabbit girl. Ah. Mga kinaawa. Say hello, Keska. Ato, Kapakas talaga nito. Tuyo na. okay. Talagang Dito pinakapalit talo. nito. Ito. Kahit walang sausawan, masarap ang tuyo. Hmm? Masarap pa sa galunggong. Jessica! Jessica, o kain ka na? Jessica! Gusto mo ito po? Sarap. Ito. Itlog, itlog. Okay. Dahil pa pala tira ka kanina, no? Marami pa. May asado pa. May pinito pang galonggong. May tira pa ka. Ah, muli na yan. Bawa ko nga sa. Ito ah. Kanipan tanghali po ito. Ulam namin kaninang tanghali. Hindi namin naubos. Gusto raw na nga po ko. Hmm. Ah. Sabaw pa lang, ulam na. Sak. Noon, ano? Anong malit kayo? Kalahating tuyo. Very good. Ngayon, 2 tuyo na, ano? Kalahating itlog. Kalahating itlog. Ngayon,
Ayan, Thank buo na. you Papa Jesus sa mga blessing na binibigay mo ngayon. Nakakain na po namin tig-isang tuyo. Minsan dalawang itlog pa ngayon. Noon, kalahating tuyo. Ngayon, Kalahati. ngayon 2 tuyo. Di ba? Gusto mo itong galunggong? Oy. Hmm? Masarap. Walang tatalo dito sa apsak. Wala. Gusto na may, walang tatalo. Hmm? Hmm? Baka magkakape mamaya niyan. Umuulan. Ang sarap. Anong oras na? Alas 6 na, no? Safe pa lang. Dapat na lang kumakain tayo ganyan. 6:24. Umuulan, masarap ang kape at saka ito sabaw. Ang sarap. Sabaw? Hmm? Gusto raw sabaw. Hmm? Ang lasa ng sabaw? Itlog lang pero malasa. Konting baking lang yan. Yung pinaka-simple din linuto niya po siya, yung Maggi, wala namang karne. Nilagyan na lang ng ano? Opo. Magigipag-ano. Kasama si Black. Say hi ka! Okay po. Pero Ako po si Cheska. pag ilagay mo doon na pumasak, Jessica. huwag ka munang mag-cellphone ako ha. Mamaya kumakain tayo. Thank you. Ay, kaburin na kayo nakalo. Gusto mo itong itlog? Sagot ng itlog, oh. Ito po. Kain na po kayo. Kain na po, kain na po. Ethel, oh, dito na kumakain to. Dito, nagluto. Nagluto mga po ko. Ito po sabaw. Ang sabaw, ang sak. Sabaw lang po. Harap. Kuha sa dapsak. Ako, okay na ako sa asado. Dami kinain kanina. Ako rin, mas gusto ko ito. Oo, ito, nakakasama na, no? Yung karne, no? Mas masarap ito. Itlog. Ang sinagot ko lang. Tapos nanood kami ng sine. Ano nangyari? Merci. Yan, sinagot ko na sa sine. Kasi, nilito-tuwa si Apramon. Dalawa, tuwan-tuwa. Saka ginulit. Nakabingi ng tisay, no? Marunong pa magluto. Pero talagang lahi niya talaga pusak. Baluga talaga, no? Puti ka lang. Hindi, ako lang magputi. Oo, pero sa mga baluga, karamihan itim, no? Pero baluga yan talaga. Ako lang ang baluga. Baluga yung ano, buhok. Oo. Pero di kaya ko yun. Pero si Apro naman, hindi baluga, no? Pero sa Marcos Village, halos mga baluga nandun. Kami pa baluga. Gusto mo Kanti lang kanila yung po? ano, kanti lang yung mga midang buhok. Pero mayayaman. Gusto mo pa? Na? Gusto mo pa? Mm. Gusto mo pa? Apramon. Pinatay niya? Baka iniisip ka ni Apramon. Ethel, Thank you po. thank you po sa panonood. Ingat po kayo. Hanggang sa susunod pong vlog namin. Bye-bye po. Marami po yan. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye po. God bless po. Umuulan po. Please like and subscribe.